Oo, boss. Kuya Ritza, taga-Bicol po ako. Dito po sa tapa po, papuntang Bigaspi. Taga-Bakakay po ako, kuya. Oo, kuya, taga-Bakakay po. Pero sa isla po kami, kuya, sa Cagaray Island. Buka ako nga, kuya. Dati bang kuya, parang ako dumaan sa dito. Taga-Bicol to lang pala, kuya Ritza. Una ako, taga-Bulacan ako, kuya. Ano yung face mask po? Face mask po. Meron pa. Face mask po. Ligas ito lang po. Ito mo bando ba? Tayo pasarado. Oh, kailangan magsulat ng ano, kuya. Like with degree, kuya, meron din mga ano, sulat-sulat sila. Terminal North? Mga red line, sir. Mga red line, sir, doon daw. O kuya, kailangan yung ano, pasahero yung pangalan, cell number, saka may temperaturang inaano pa. Ito, sir. Oy, bunso. Sarap, bunso. Diyan ako. Ah. Ah. Ilan mo? Nandiyan ka mga naman. Yes, eh. Saan kami doon? Yung kuya, dakol yung daragang maganggayan. Yan nga. Oh, dagat. Uy, kapatid Riz. Shout out, kapatid Riz. Ito ang ating modern jeepney. Yung kuya mag ano, maragong talaga kuya ano. So mahilig sa mga malaga. Mahilig sa sila eh. Pero halimbawa, Manila, sugagin ito ba? Ito na yung mag-pisi mag
Ay, para pang mula mo. Oy, Chingu, shout out! Chingu Alvin. First time ko makasakay sa modern jeepney. Papunta ng Legazpi. Chingu. ang medyo mas ano kung nangyari. Mas maraming mo. Ngunit makarito na pang na. Ano na kapagpasinda. Kurang kapatapula. Best ko na kayo. Ano mga face shield pa. Patay ko rin pala. Patay ko. Oh, salamat Chingu. Kuya Red Sam, salamat po. Pati Dries, thank you. Ako'y magtatapos-tapos na at malulukot ng aking cellphone. Koreanong hilaw kuya, ano? Tading ano, wala ko yung kurente sa amin, isla. Malulukot ng aking cellphone. Salamat po kuya. Kuya, thank you. Please, Chingu. Maraming salamat. Till next time mga kapatid. Sabay kita. Pagyangon ka. Pagyangon ka. Malilipot na gabi niya. Malilipot. Sino yung number mo? Ha? Ayan. Pagyangon talaga sa opisina. Sa ka. Yeah. Ano? Hindi ko yung firma ko. Maganda sa na. Naku, sira. Madaming sira. Thank you guys. Maraming salamat. Ingat kayo mga kapatid.